So today is, hi, naglalaro si Hagrid habang ako naglilinis. So ayan na yung lining niya. Okay naman pala. Ayun. Tapos pakita ko sa inyo yung nabili ko. Ang cute. Sobrang cute talaga. Oo, siya yung pumili niyan. Kasi gusto kong masanay siya magamit ng fork. Kasi hindi mo akakalain na 149 pesos lang to talaga. Wow! Diba? Tingnan nyo. Hello guys! Good morning! So today is Sunday, Sunday morning. Today is April 7, 2019. So, actually ngayon, si Papa kasi wala siyang choice. Today is family day, pero may kailangan siyang puntahan sa work. Kaya wala tayong choice. Kaya ngayon, hinihintay lang namin si Papa kasi dito daw siya mag-lunch. And medyo maingay ha, pasensya na kasi may basura kasi dito kasi choy. Yung basura kasi namin dito pag dumarating, sobrang lakas ng music talaga para marinig ng mga tao na may basurang kukuha ng mga basura. Ayan. So today is actually bumili ako nito sa, ano ba pangalan nun? It's a Korean shop pa rin siya. Korean ba yun? Or Japan, basta yun. So, bumili ako ng dalawang ganito. This is only 49 pesos. Yun yung price niya. 49 pesos. Yeah. Mini Q pala. Mini Q yung pangalan, diba? Kung may Uniqlo, may Mini Q din. So, today is, hi, naglalaro si Hagrid habang ako naglilinis. So, dalawa yung binili ko. So, nilagyan ko ng lining itong lagay ng damit ni Hagrid. So, pati din sa baba, ayan siya yung lining. So, ito hindi ko na, ito yung ginagamit ko, naalala nyo to, tanggal na nito. Nilagyan ko ng mga brief niya, tsaka ano. Kasi itong cabinet, dadalhin ko doon sa, anong tawag dito? Doon sa filming area. So, ayan. So, tatapusin ko na lang to. Dito na lang yung last na lalagyan ko. Nilagyan ko ng anong tawag dito, double-sided tape kasi nga para siya na nalulupot. Kaya nilalagyan ko siya. So last na 'yan. And then may papakita ko sa inyo mamaya yung mga kasama na binili ko nito. Ang cute. Today Sunday pero nag-organize ako ng nagtutupi ako ng mga damit niya tsaka yung mga toys niya mamaya. Para sa kanya talaga yung binili ko kahapon ata binili ko or nung isang araw. Basta yun. Hindi ako nakapag-vlog kasi. So, tapusin ko na lang to. Pakita ko sa inyo after ha. So, ayan na yung lining niya. Okay naman pala. Yung may ganto. Ayan. Kasi kung bibilan pa namin siya ng cabinet niya, saka na lang pag nakalipat na kami. Kasi, ang dami ng cabinet doon eh. Saan pa namin ilalagay? Kasi dadalhin ko nga yun doon. Kasi para malagay yung mga bag, yung mga ano. So, ayun. Tapos pakita ko sa inyo yung nabili ko. Ang cute. Sobrang cute talaga. Eto. Wait, saan ko ilalagay? Wait lang ha. Ay, hindi ko alam. Baka makapiright ako. May nagpapamusic kasi. Bumili ako nito ang ikakat-cut ko na lang para hindi siya matuloy-tuloy. Mami ni Papa, lang ako, nakita lang ako kasi sobrang ang ganda niya. Tingnan nyo. Pwede siyang magpalitan dito. Hindi ko lang alam kung yung Brussels niya okay. Kaya ayan siya. Ayan, 99 pesos. Spoon and fork ni Hagrid. Ayan. Kasi 99 din to. Blue! Oo, siya yung pumili niyan. Kasi gusto kong masanay siya magamit ng fork kasi usually ginagamit niya is itong spoon lang talaga. So pag nag-aaral na siya at least, diba, marunong na siyang gamit talaga. Eh nakakita ako doon ng doormat. Doormat to, diba? So ilalagay ko siya doon sa kusina. Yun lang muna yung lalagyan ko. Yung dito, hindi muna. So, yan lang muna yung binili ko. Ano to? 149. Ayan siya. Ako, amazing kasi ang alam ko, mahal to sa mga malls na alam mo yun sa department store. Eto, 149 pesos lang. Ayan siya, yung price. Lalagyan ko sa mga toys ni Hagrid para ma-organize lang siya.
sobrang ganda niya. Nakita ko kasi yung ano. Ayan siya. Sobrang cute niya. Actually. Ang gusto ko kasi siya kasi may cover siya. Ayan, assemble natin. Tapos may gray nito pero iba yung pagka-gray niya, parang hindi siya maganda. So ayun yan, tingnan niyo, may lock siya. Pwede siya sarado. Actually matigas siya, hindi siya, alam mo, hindi mo akakalain na 149 pesos lang to talaga. Diba? Tingnan niyo, diba? Akalain mo bang 149 lang yan? Hindi mo na makakita. Tapos may mga nakikita pa ako doon, pero ako na lang yung bibili. Wala tayong budget, no? Hindi ko lang talaga to kasi, oh my God, Lord. Para pang-organize lang talaga sa mga toys ni Hagrid. Sobrang cute, diba? May ano pa. Okay sana kung may lagay ng label dito. Kaso wala. Ako na lang siguro maglalagay dito para at least alam niyo kung ano yung laman. Sobrang ganda. As in, sobrang worth it yung 149 pesos mo dito talaga. Diba? So, dalawa yung binili ko. Tsaka, parang siyang green. Actually, green siya. Diyan sa camera, parang napaka-light. So, dalawa yung binili ko para at least, dalawa yung, ano, actually, dadagdagan ko pa to. Kasi sobrang mura lang talaga niya. Diba? And, maganda siya i-gamitin sa, pag i-stock, pwede mo siyang i-stock kasi, diba, ipile mo siya ng, para hindi siya cluttered tingnan. Ang cute niya talaga. Hindi ko talaga, akala ko talaga nasa mga 400 yung price nito. Yung sabi niya sa akin, mga 140, actually sinabi niya 199. At pagtingin sa price, 149 pala. Sabi ko, uy! Sabi ko, bigyan mo ako ng isa. Pag sabi niya 149, sabi ko, sige, dalawahin mo na, diba? So, ayun, ang cute! I'm so excited. So, ilalagay natin yung mga, niya. So, ayan. Ang ganda talaga. And, eto, ang ganda din. Check natin kung okay yung siya. Para siyang wood yung ano niya. Ang cute. Oh, para siyang wood. Tignan niyo. Oh. Ang cute niya, diba? Oh. Machi-machi pa siya sa aking kuko. So, okay kasi ito kasi maliit lang. Para at least hindi mahirapan siya gumamit ng fork. Nahirapan kasi siyang gumamit sa fork namin kasi di ba mahaba yung fork natin. Then, eto, check natin kung yung bristles niya is okay. Hindi ba siya matigas? Baka pag toothbrush natin na napudpud yung natin, diba? So, check natin. I'm so excited. Tapos yung lining, dadagdagan ko yung lining pagbili ko nun kasi maglalagay din ako sa dito sa kitchen. Hindi pa kasi ako tapos sa kitchen. May marami pa akong project na gagawin. Kaya abangan nyo. Ang dami kong gustong gawin na ipakita sa inyo. May mga pagbabago. Wow, pagbabago! Ay. Ayan siya. Medyo nagdalawang isip lang kasi ako kasi nito. Kasi baka pag toothbrush, tatanggal siya. Pero hindi naman siya basta natatanggal. Okay yung bristles niyo. Tignan nyo. Okay siya. Malambot siya na parang okay. Wala lang siyang cover. Pero may mga cover kami sa toothbrush. Huli na lang yung linisin. So, ayan. So, di ba may at least may extra pa na brush. Oh, diba? Bongga. So, actually, yun lang yung nabili ko. So, pakita ko sa inyo ngayon kung ano ko. Wait, ha? Ayan siya, guys. Oh, tingnan nyo. Pasensya na may mga tinupi. Kasi nagtutupi kasi ako. Hindi pa ako tapos. Ayan. Pwede nyo siyang i-stock. Diba? Ayan. Hindi, ang ganito, parang wala ganito sa Daiso na ganito ka, Ang ganda niya. Oh, 'di ba? Tapos washable pa siya. Kasi nagkalat yung mga niya, yung mga toys niya. So, ayan, i-organize na lang natin dito. Ayan, plastic kasi yung pinaglagyan niya, guys. Kaya pinaghalo-halo na niya lahat. Kaya ayun. So, ayan, tapos ayun. I-update ko kayo kung ano yung gagawin ko dito. So, ganyan lang siya. So, ayan siya. Yung itsura niya.
ayun, hindi yan kasali. Alam niyo kung ano yung nasa bahay, nilalaro talaga niya eh. Alam mo yun? Kasi dadagdagan ko pa yan. Kapakita ko sa inyo yung update niyan. Kung paano ko siya gagawin. And kasi, basta dadagdagan ko to. Yung ano nito. Para magkasya talaga lahat. And, I'm so excited. Kasi 149 lang siya, diba? So, ayun. Yun lang naman yung nabili ko. Vlog ngayon. Sabi ko, bakit hindi ko i-share sa inyo yung mga ginawa ko, diba? So, ayan. Excited lang ako. So, yun lang guys. Actually, pauwi na si Papa. So, magpapaalam na lang ako dito. Nag-update lang ako sa inyo talaga. And, yung pinakita ko na lang kung ano yung mga nabili ko. So, yun. So, ayun, paalam muna sa ngayon guys. See you tomorrow and maybe mag-upload ako mamaya at check natin kung makakaya ko pang gawin to lahat. Pero ayun, excited na. Marami pa akong gustong i-share sa inyo talaga sa channel na to. Kaya antay lang po tayo. And yun, so yun, I hope you guys enjoy. Follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At huwag kalimutan mo subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And see you in my next video guys. Bye! Bye! Bye!